Ngayon, ikikwento ko sa inyo. Noong bata pa ako, nang elementary ako ay uso noon ang larong pogs. Eh halos lahat ng bata sa school namin ay naglalaro noon. Siyempre, ako nakiuso na rin. Pos lang muna. Kung nagtatanong kayo dito sa looks ko, ay oo, may buhok pa ako noon. Medyo kulot lang. Okay, balik tayo. Pagkatapos ng mga lesson namin sa school, ay hindi muna ako uuwi sa halip ay nakikipaglaro pa ako ng pogs. Nasihan ako sa paglalaro ng pogs dati. Isa na ata sa mga rason kung bakit nahumaling ako sa laro na ito ay kapag nananalo ako, nakukuha ko ang pogs ng kalaban. Umabot din sa punto na halos araw-araw na ako lumalaro at kadalasan nananalo ako. Ang nakakainis lang kapag naglalaro ng pogs ay ang mga taong akala mo o jens nanonood lang ng labang ko ng pogs. Yung pala ay naghihintay lang ng tamang oras para nakawan kami at sabay takas. Sa kakalaro ko ng pogs ay dumami na ang mga koleksyon ko. At naglakas loob ako na hamunin ang mga higher grade level. Minsan nananalo ako, minsan natatalo. Ang hindi ko talaga na malilimutan na laro o laban ko ng pogs ay noong May nakapagsabi lang sa akin na may undefeated na pogs player at ang tawag sa kanya ay Black Candy. Hinanap at hahamunin ko ito si Black Candy. Kampante ako na hahamunin ko siya dahil marami akong reserba na pogs halos isang kahon. Nang nagkaharap na kami ni Black Candy ay hindi ko akalain na babae pala siya. Pero kahit na, sinimula na namin ang laban. nung una, minalit ko siya. Pero nang tumagal ang laban, ay sunod-sunod ang talo ko. Kaya sineryoso ko na. Subalit, ganun pa rin, natatalo ako. Pursigilo talaga ako na talunin siya. Kaya pinagpatuloy ng pinagpatuloy ko lang. Hanggang sa mantalo ko na siya. Nang tumagal ang laban, napansin ko na paunti ng paunti, ang reserba kong pogs at namalayang ko na lang na gumagabi na. Nang gagamitin ko na ang huling pogs ko ay ando na pala si mama. Paparating na sa akin. Galit na galit. Hindi pa ako umuwi. Gabi na pala.